Ayan, shoutout Manay. Manay, ano na? Salamat. Ano na Manay Ping? Kumusta? Nasa Ay, wait lang, parang nag-e-echo ata. Ne, Ay, bigyan lang shout out, salamat. shoutout. Ika naman na dyan. Madam. Kanta lang. That's good to go up. You bring the doctor said it's that's good to go up. Then just the step. Now and tomorrow, sleep damages, green majlis. Doon ka na sa Matiris na green. Naka-istorya si Manay. Doon, kasi bawal ka daw umakyat. You bring everything, and the bathroom she can use the bathroom here. 2 days until you feel good, but then you go up. Bring the pillow cover for this one. يلا help لما me and you and me we help. I bring real everything to what or how to sleep. Are you okay? Go up. Kaya mo bang umakyat? Okay. Ben, how morning, but then you come. What do you want? It's okay now. Sleep here or no? It's okay. Okay. Yeah, better. Because It's okay lang ako dun sa ano eh, sa upuan. Just today and Kaya nadadali ko nga yung mga gamit mo ba? Ibababa ko daw lahat ng gamit mo dyan. Bakit? Wag na. Paano ka matutulog? Unan lang. Saka pumot. Yun lang. Ang dami namang ipababa. Alam mo naman yung mga yan. Pwede naman akong umakyat dun. Kaya mo ba? Tinatanong ka kasi sabi mo, okay lang na dyan ka matulog. Pero ibaba natin dahil ko, ibabalik naman doon. After 2 days lang. Pwede naman doon ako matulog. Ewan ko sa'yo. Sa doktor kasi sinabi sa doktor na hindi daw na pwede ako naakyat. Manay, naka-stereo ka. Mag-mute ka muna, Manay. Ayan, si si Rogin, shoutout. Shout out, Sisi Koy Ann, Sisi Kang Atong. Oo nga. Shoutout. Manay, mag-mute ka, Manay. Kayo muna bahala dyan ha. Kayo muna saglit lang kasi ano ba? Andito pa ako sa kusina, tapos may pasyente pa. Okay? Mag-mute ka muna. Ha? Mag-mute. Mag-mute ako? Sige. Oo, kasi nag-e-echo. Ayan. Ayan, okay na ba? Sino naka-stereo? Sino naka-stereo, guys? Ayan, okay na ba? Si Rogin and si Kang Atong Vlog. Shoutout po. Shout out, Sisi Koy Ann. Ayan, sige, ilang ano lang ako, ilang shoutout, ilang kanta lang ako ha. Okay. Bago matulog, dinaanan ko si Manay, nakita ko kasi naka-YouTube, ay naka-live. Oy, Happy New Year sa inyong lahat dyan. Happy New Year. Happy New Year, Miss Linsky. Oo nga, shoutout po. Akala ko lalaki si si Sikang Atong Vlog. O nasa na si Sikang Atong Vlog. Sikang Atong Vlog, nalaglag ka. Akyat ka po ulit. Ayan, sige, kanta na po ako. Irene, shoutout. May music. Ako, may music, no? There's a lover's moon tonight.
Alright, back to you, mga co-hosts. Sikang atong vlog, ayan. Kayo naman po. Akala ko lalaki nalaglag si ano, si Sikang atong vlog. Akala ko lalaki si Sikang atong vlog, babae pala. Nalaglag ka ulit, Sikang apong vlog. Asa si Rogin? Si Rogin, kakanta ka ba si Rogin? Hindi, Sisi. Ikaw Nasa na. baba pa ako. May trabaho pa ako. Nakatan ko lang, Sisi. Sige, sige, sige. Sige, ako na lang muna kakanta Ikaw na habang lahat hindi pa ako, ngayon. oo. Habang hindi pa ako inaantok. Sige. Ingat, ingat kayo sa work nyo, guys. Salamat.
This is another song. Akyat na, Manoy Kobe. Para swerte. Busy pa si host at saka yung si Rogen. Ayan, busy pa sila. Baba baba pa ako. Sige lang, Manayping.
to people fall in love. Welcome, welcome, welcome. Ayan, wala pa si host. Hindi kayo makakaakyat. Wala yung hagdan. Hindi ko tanda. From my youngest years.
say. Ayan. Hindi kayo makaakyat, guys. Ano, wala si host. Nasa baba. Nasa baba ang ating host. Hindi kayo maakyat. Nice Angel, Team Rico. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat and Happy New Year, everyone. Alright, kantahan natin to. Tagalog naman, kantahin natin. 9 amazing viewers, shout out.
lilitaw ang buwan at araw, pati ulo'y pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Alright. May galap shoutout si Kang Atong Vlog. Shoutout sa'yo dyan. Ayan. Kanta ka si Kang Atong Vlog. Manay Kobe. Kobe-san, akyat na. Andito na si Manay Ping. Nagbaba na siya ng hagdan. Amadeo, hello to you, Amadeo Vlog. Amadeo Mix Vlog, shout out. Lucy, shout out po. Ayan, nalaglag ulit si Kang Atong Vlog. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko, Happy New Year din po, ang iyong gwapo, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw
sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Thank you so much. Back to you, co-host. Kayo naman kumanta. Sino ba to? Si Abo. May galagyan na sa'yo dyan, Abo. Ayan. Sino na gustong kumanta? Si Kang Atong God. Ayan. Bigla shoutout, bigla Stansky. Bigla shoutout up. Shoutout po, shoutout. Kanta ka na po. Sino 1 kakanta? million in the house, bigla shoutout. Alright. 10 million in the house. 5 minutes. Ayan si Abo. Abo, hello po. Shoutout. Kanta na po kayo. Sige. Kayo naman. Sige. Naman. Sige, mag-mute muna ako. Taray.
Ayan, thank you so much. شوف أنت معك ورقة واحدة بس وأنا Alright. Si ano na, si Abo. Abo! It's your turn, Abo. Wala ta si, ano, si Abo. Ayan. Manay, maglastusong ako, Manay, ha? Kasi ano na dito, maaga na. Inaantok na ako, eh. Minabot pas na, kumalasong ka na. Buanaan. Malastusong na ako, Manay. Nakaisang oras na kaya ako kakakanta, Manay. Ika talaga, Manay. Maalas 3 na igdi, Manay. Maalas 3 na igdi. Sige. Oh, next time ulit. Sige. Sige, maglastusong ako. Oh, Okay. nandiyan naman may kasama ka na si Atong. Ayan.
song, guys. Manay. Thank Ping, you, thank maglasong. you, thank you, ne. Ngayon ko lang napin yung ano mo ba, binaba. Pasensya na na busy. Ay, okay lang yun. Na Okay lang busy. yun, Manay. Ikaw talaga. Balik ka ulit. Okay lang yun. Si. Amadeo, Salamat. gusto mo Balik ka akyat ulit. ka? Oo, akyat ka, Amadeo. Salamat. Samahan niyo ako. Sino kaya ito? May aakyat. Ayan, Maraming Manay salamat, Ping. ne. And Salamat, ano, ne. oh, Manoy Kobe. Ayan, iwalata ka na kay Manoy Ping. Ikaw na bahala dyan. Bababa na ako, Manoy, ha? Next time again. Dumating lang daw siya, bababa na ako.
Ano na kasi, Oo Manoy, nga eh. alas 3 na dito, Manoy. 2:46 a.m. Magpapaantok na ako, Manoy, kasi matagal ako matulog. Tulad kagabi, ang tagal kong matulog, Manay. Magdamag akong hindi natulog. Kanina lang akong Ano? hapon, at tanghali, after lunch. Doon lang ako nakatulog. Yeah. Saway ka? Tapos, oo, nagising ako ng madilim na, mga alas 5 na yan, nagising ako. Kaya magpapaantok na ako. Sige, sige. May Magturog insomnia ka na ba? ata. Oo, may insomnia na ata ako. Oo, wala kasi sabi nung kaibigan ko dito, wala ka kasing exercise kaya ka hindi naaantok. Oo, wala kasi ako exercise. Ganon yun, Manay, pag wala ka kasing exercise ang katawan mo, matagal ka makatulog, hindi ka kasi pagod, di ba? Ganon? Oo, ganon yun. Di ba try nyo, alam mo pag pagod ako, na-try ko yan, pag pagod ako, pag nag-jogging ako niyan, pagod ako pag uwi, pagdating ko niyan, matutulog ako after kumain. O, di ba? O, hindi rin nabawasan Hindi. yung taba ko nun. Ay ngayon, hindi na maka-jogging kasi antok. Oo, hindi na Mag-jogging-jogging ka din maka-jogging. para makatulog. Yun nga, kailangan ko talagang mag-exercise. Wala kasi ako exercise kaya matagal daw akong makatulog. Pero may iniinom naman akong vitamins, hindi ko alam. Ayan. Alright. Ano? Thank Ano tawag you. dyan? Addict. Oo, hindi na ako makatulog. May insomnia na ata ako. Ayaw na akong dalawin ng antok. Oo, ayaw na akong dalawin ng antok. Di at, ay, Sis. oy. Hindi kasi pagod. Wala kasi. Sino po? Hindi makatulog? Iniisip si Lambo? Sana all, may iniisip. Oo. Oo, hindi na nga ako nagkakape, Manay Ping, hindi na nga ako nagkakape eh. Para makatulog ako agad. Ganun pa rin. 'Di ba? Ayan, thank you so much, Manay. Happy New Year. Manoy Kobe, Happy Happy New New Year. Year. And sa atong vlog. Salamat, Ayan, An. Salamat, An. ako. Ayan. So much. Sa mga nasa baba dyan, ayan. Happy New Year in advance sa Happy ating New lahat. Year. Ayan. God bless you guys. See you around. Bye-bye, everyone. Salamat. Sisi May Ward, mega love shout out. Sisi Rika, salamat sa pa-banner. Thank you, Team Rico. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Ano daw, may... Mega love shoutout sa mga nasa taas, si Bro Amo at si Kangatong. Especially sa Mega love shout out, Bro Kobe. Mega love shoutout sa inyong lahat. Pati dyan sa baba, mega love shoutout, Maymar. Joy John, mega love shout out. Thanks for coming. Happy New Year sa inyo lahat. Advance. Ayan. Joy John TV, Amadeo, Ririka. Salamat sa inyo guys sa support kay Pinkay. Ayan. Salamat talaga sa mga co-host ko na nagtiyaga habang nasa kusina pa ako giatay. Na busy. Sino kakanta? Doy, akyat ka, Doy. Kanta ka, Doy. Kanta ka naman dyan. Bigyan mo naman ako isang kanta dyan, no? New Year naman. Bro, Doy. Thank Ayan. you. Mega love shout out. Amadeo Mix Vlog. Mega love shout out. Mayward. Ko na naman yan. Shoutout din kay Win. Ba't di ko makiyak? Magsabi ka lang sinong kakanta ko din mo kami. Ano daw? Yung aso namin kanina. Manin. Sabi ko, paikutin mo lang kami, Ping.
Anda lang tumigil. Sige, sino na bang kakanta? Sino na? Ikot-ikot lang kayo ha, basta wag ako ang paikotin nyo. Di ba? Sige, ikaw muna, Manay Kubi. Manay Kubi! Manay Kubi! Tagalog lang ba? Ayaw mo nang O PM lang tayo, baka mamaya, nakalimutan ko na pati yung bawal sa, sa channel ko ba? Bawal yung English. yan, yung pa naman ang Hindi ko nga alam kung ano yung mga kinantanian kanina eh. Nawala din sa isip ko ba, busy. Oy, Abo, ikaw daw kumanta, sabi ni Doy, para sa kanya. anuan mo kagad yung manitin. Abangan mo kagad, huwag mo kagad i-public yung Sige. Kantahin ko pero English. Wag English, parang awa nyo na ba?
Abo, nakamute ikaw. Wala akong marinig. Guys, may naririnig ba kayo? Wala akong marinig. Naputol siya na po. Abo, sa'yo. Hindi mo ka narinig, Ting? Nakamute ba ito, Ting? Kasi sabi ko, English, nag-English kasi eh. Sunod. Siko. Pasemik. Diyos ko na ilaw. Si Bro Mbex. Bro Mbex, mega love shoutout sa iyo. Yahoo! Yahoo! Mamamas ko po. Vision Official, mega love shoutout. Vision, Mega love salamat. Mega love shouting sa lahat. Happy New Year! Yahoo! Mega love shoutout, Bro Mbek. Happy New Year. Happy New Vision Year sa official, ating mega love Santa. shoutout. Ayan. Maniping. Uy, sino kakanta? Ikaw ang... Sis Janela, kanta Sis ikaw. Chinela. Mega love shoutout. Welcome, Vision. Welcome. Sisi Cochonela, ayan. Sisi Johnny. Sisi Johnny, musta na ikaw, Sisi Koy? Oy, Sir Embe, kanta na ikaw. Hindi nila ako naririnig ba? Ikaw na po Naririnig ka. kakanta. Wow! Ping! Naga, Bakit ang ganda? Bakit pula-pula yung labi mo, Ping? mamamas ko kasi ako. Kaya pinupulahan ko yung nguso ko. Hindi nga. Parang blooming ka ngayon. Wow, sana all blooming. Sana all paganda nga ako. Ayun na Sisi tayo, Arlene. Mega lang Diba, shout magigising pa naman out. yan. Gising pa sila lahat. O, diba? O, diba, guys? Team Blooming Rico, Sis salamat Irene, mega love shoutout. guys. O, tingnan nyo yung sticker ni Sis Johnny. Ganon daw ang lips ko, oh. Red na red. Sir Kobe, oh. Kanta na nga ikaw, kaya Parang yung hinog na kamatis. Parang pinig na kamatis. kamatis. O, ito na. Sana mapasayaw natin si Pingkay. Kobe, handa mo na. Handa nyo na yung Let's inyong go. mga paa dyan. Let's go. Let's do this. Ayan. Brooklyn's. Let's go. Kaibigan na napakata, hinihintay at napangarap. Nakita
Di ako papayag. Piling ko mawalay pa. Bawat naisip mo'y ibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbago. Puso't isipan ko para lang sa iyo. Ang ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yung buong buhay ko. Naalay sa iyo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Let's go, guys! Teka lang, shoutout sa ating mga co-host, sa ating mga kasama dyan sa baba, at sa ating mga boding may bahay, Pinky Clara. Advance Happy New Year, guys! Saan tayo panig ng mundo? Wishing you a blessed New Year! Ang akala pangarap naman, di makikita at di masilayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisip mo'y ibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yung buong buhay ko ay inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yung buong buhay ko ay inaalay sa'yo. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Kapag nawala ka, wala na rin ako. Alright! Happy New Year! And back to you, home! Salamat, Sir Embek. Ayan. Nagmumurang kamatis ang nguso ni Pinkay. O, diba? Ang galing ni Manny Kubi, kamatis talaga. Yatay na yan. Sino nakakanta? Si Kang Atong. Si Sikoy, ikaw na. Sir Embek. Sige, try Si ko. Kang Atong, ano ba? Sige, kanta tayo. Guys, kung sino gustong umakyat, akyat po kayo.
Ang feeling ko, ang bagay sa akin yung kulot. Pero wala akong pangkulot, sisi. Ayan. Sino na sunod? Manny Kubi! Manny Kubi, gising ka pa ba? Manny Kubi, Tagalog. Ayan, Tagalog daw ni Maniping. Mauubusan kami ng kanta sa Tagalog, Sis Ping. Hindi ko kasi alam yung ano ba. Kasi alam niyo naman yung channel ko. Pag nagkanta kayo ng English, baka mamaya matsimpuhan nyo ba? Kawawa naman ako. Kaya Baka hindi nyo na makita si Pink Tay bukas. O, di ba? Magpaulit-ulit tayo nito ng kanta. Marami naman OPM. Puro larawang kumpas ang kakantay natin ito. Gian? Dahil yun ang Maniping, puro larawang kumpas. Nangangawit ako. Bakit larawang kumpas puro man ito, ano? Bakit may lyric? Maniping, bakit may lyrics? Ano? May lyrics. Yung mga ano ba, yung mga pang ano ba? Yung kailangan masaya. Ito nga yung ano, larawang. Isang halik daw, isang halik. Halik mo, ano ba yun? Sabi ni Sis Johnny. O, baby, isang halik mo. Ano daw? Hindi ko pa makita. Isang halik mo lang. Oh babe, isang halik mo lang. Ano yun? Kaninong kanta yun? Kay Tony Pugno. Nangangawit ako sa pagkaupo ko ba? Promise. O babe muna tayo. O babe. Oh, babe. Si Sir Embek na nahimik na, oh. Ayan. Dito lang ako. Gising pa sila, Osang. Oo. Anong oras na? Tingnan ko nga tong isang...
Ayan, maraming salamat. Ayan. Abo, ikaw na abo. Putol-putol ka Manay Kubi. Hina ng net mo. Nagputol-putol. Oo, wala akong naintindihan sa kinanta mo. Bakit? Bumubulong-bulong ka lang. Parang nagagalit ka lang sa akin. Nagagalit. Bumubulong-bulong lang eh. Aba, ikaw. May galit si Manay Kubi sa akin. Guys, narinig niyo ba yung kanta ni Manay Kubi? Ha? مهرجان قطر للتسوق، تسوق أكثر، اربح أكثر. Galing namin. Sasayaw na naman tayo nito. Ayun. Ayun, Manay, malakas na. Medyo. Ito, Premier. Premier. 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Thank you much. Ayan. Ayan, okay na? Okay naman na. Ngayon pa ba? Walang siguro nitong pamasahe. Ayun, sino na? Sino kakanta, Abo?
Ba? Oo. Yung pangmalakasan na kanta dyan. Tapos sunod si Sir Mbek. Sige. Palupitan ng kanta. May isang halik sa akin. Hindi mo ba kung ay nagalit, masungit na, hindi naglang, bigla na rin kita, marunong ka rin naman sa araw. Nang kita ikaw sa akin, ay nangangamin, kahit ay magalit, iwas lasing ka, at ako'y namangha, dahil sa iyong pinakita, hindi ka naman pala kung mahal kita, hindi na dahil maganda. Mahal kita, hindi dahil hindi. Mahal kita, lalo hindi dahil mayaman ka. Mahal kita, lalo pamilya. Sana ako'y lumisan, lalakuin ang kalimutan, ang suyuan, at aking nalaman, buhat sa iyo, nabalikan. Mahal kita, hindi na dahil maganda ka. Mahal kita, hindi dahil mahal kita, lalo hindi dahil mayaman. Mahal kita, at mahal kita, hindi lang dahil maganda. Mahal kita, hindi dahil mahal. Mahal kita, lalo hindi dahil mayaman. Mahal kita, layong mahal kita, mo. Mahal kita, Ay. Sorry guys, humihina na naman ang aking nalalaglag na naman ako ba yung aking net. Sir Mbek, ikaw na po. Sir Mbek.
Si ano kanina nagcha-chatting, si Kobe. Nagpuputol Oo nga eh. Ako hindi ko na mga nakikita yung mga nagko-comment na Nandiyan na. Bogs, nag-love shout out. Salamat. Nag-love shout out. Nandiyan na si Bogs. Nag-love shoutout, Bogs. Nandiyan na si Ando si Vision. Bogs. Kanta ka, Bogs. Hina na yung net ko. Hello, Manny Bogs. May kalab shoutout. Ayan. Okay. Saan ba nagtag? Kakain na kami. Clear ba ako? Clear? Hindi ba nagcha-chatting? Okay naman yung boses mo. Gusto ka aking mahal. Sana ay nasa mabuti ka. Uy, huwag mong intindihin. Makakaraos din. Mga gabing mapanglawan. Dinadaan sa awit. Nalulungkot kong damdamin. Naaaliw na rin. Panaginip ko'y lagi ikaw. Sinta, kahit na ilang yari mata. Kahit na malayo ka, para rin kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Malalim pa ang gabi. Malamig ang simoy ng hangin. Mayayakap lamang kita. Lamig ay di madama. Panaginip ko'y lagi ikaw. Sinta, kahit na ilang yari mata. Kahit na malayo ka, para rin kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Welcome shout everybody. Ilang oras na lang. Happy New Year na naman. Panaginip ko'y lagi ikaw. Sinta, kahit na ilang yari mata. Kahit na
malayo ka parating kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Panaginip ko'y naging ka, sinta. Kahit na pinagyan mata, kahit na malayo ka, parating kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Alright! Back to you, host. Nag-shout-out, host. Alright, mega love shout out, Bogs. Nalit man ikaw, Bogs. Nandiyan kanina si Ann. Siya nagbantay sa bahay mi. Yes, nag-isang oras mahigit si Ann. Shoutout everyone. Shoutout Manay Ping, mga kaedad. Nandito kompleto mga kaedad. Sir Kobe. Mga kaedaran daw ba? Matatanda na. Tawa ng tawa ako kagabi. Sabi ko parang nabudol yata ako ni Manay Ping. Ay, di ka mag-remote. Dahil yung big sabi, pasiwan. Kaya nga, yun nga lang sinabi ko, mga kaedad. Ayan, mga kaedad. Shoutout, Mrs. Johnny. Shoutout sa inyo. Bro Imbik, Bro Abo, at sa sis Sikang Atong, at kay Manoy Kobe. Shoutout. Happy New Year po sa lahat. Parang tatamaan yata ako ng namamalat. Magkaedaran lang kayo ni Manoy kaedaran lang kayo ni Sir Kobe. Ay, Sir Kobe. Sir Imbek. Si Manoy Kobe medyo matanda na yan eh. Malapit na sa senior. Sabi ko nga kay Manay Ping kay Manay Ping, wala sa edad yan basta nagkakaisa at nagsusuportahan. Yan ang importante, di ba? Importante mahalaga. Pero maganda yung title. Nice angel. Natulog ako nakangiti. Pagising ko nakangiti pa rin. Anyway, salamat guys sa pagtanggap ha. Salamat sa mainit na pagtanggap nyo sa inyong grupo. Ayan, yun lang. Huwag na tayo masyadong madrama. Sige na. Ang drama mo, Box, kumanta ka na. Numbers, just a number. Ayan, tama yan si Mrs. John. Number lang yan. Bakit? Ilang taon na ba ako? Tingnan nyo nga ako. Magkasing edad lang naman tayo. Bakit na naman si Kangkang? T5 lang, mga T5 lang tayo, di ba? Lahat lang tayo T5. Sir Imbek, ilang taon na ba ako? Basta lakas ang tuhod. Bata. Tingnan mo nga, sabi ni Sis Johnny, basta malakas daw ang tuhod. Basta pag tinanong kayo, mga ang sagot nyo lang, T5, T1 o T5. Yung sa dulo lang. Wag yung lagyan mo ng puro dulo lang. Yung T5 lang kasi pwede siyang 25, pwede siyang 35. Kaya T5 lang. T1, T2, yan. T3, T4, T8, mga ganyan lang. Para bahala siyang mag-isip kung pwede. Pwedeng 21, pwedeng 31.
Ikaw, Pogs, kanta ka na nga, Alright. Pogs. There's my first song, mga kaedad. Bigla shoutout po. Papula-pula ng lips si Manay Ping. Happy New Year, everyone. Okay, Happy New Year.
Sino na po susunod? Nakalimutan ko din sabihan kitang bawal English. Sis, Ay, oo nga tawa pala. lang ako ng tawa sa'yo. Masayang-masaya ako dun sa kanta mo. Nakalimutan kong English man pala kinanta mo. Hayaan mo, i-resin na lang natin. I-mute na lang natin. Yatay. Saway talaga ba? Kailangan palang ilagay ko dyan, bawal ang... Nalaglag si Sir Imbek. Bawal ang English. Dapat nilalagay mo diyan sa sa title mo, ayan, para aware yung mga OPM lang. Oo nga, di ba sinend ko sa'yo yon? pati OPM meron din namang copyright eh. Meron nga copyright, hindi. Di ba may tatlo lang akong kanta, yung Boulevard at saka yung... Basta tatlo yon. Pag kinanta daw yon, di ba sinabi ko sa'yo? Sinend ko sa'yo yun ah. Di ba? Kawawa naman ako pag nangyari. Wala yan. Basta wag ka lang mag-upload ng mga ng hindi sa'yo kasi ano naman to eh. Live stream mo naman to eh. Hindi man ako nag-upload ng hindi akin. Puro akin naman ang upload ko. Yung ano ba, yung kanta ba? Sino nakakanta? Nalaglag na si Sir Mbek. Nagpatihulog na siya. Nagpatihulog. Mahina nga ang signal eh. Mahina nga. Kahit nga ako, nag-iikot-ikot ba? Bakit ganyan ang net ngayon? Napansin nyo? Mag-New Year eh. Mag-New Year. Baka nag-holiday rin. Yung mga ano. Ganun. O, sino na sunod? Mag-ano lang tayo, guys? Kalahating oras na lang tayo ba? Ay, 21 minutes. 2 hours na rin pala kayo ah. Una ka 2 hours na nga kami, Bogs. Kanina pa kita iniintay eh. Hindi, ang tagal kasi may sakit kasi yung alaga ko. May ano. May ano din? Tawag ng tawag. Kaya matagal na humiga kasi parang natatakot humiga kasi pag humiga siya na nagbabarado yung ilong. Sabi ko, wala tayong magagawa. Di inayos ko na lang, pinaangat ko na lang yung paa niya. Ay yung sa may uluhan. Baliktad ah. Para yata lalong magbaradang ilong nung pag nasa paa yung pinaangat ah. Mali. Nilaloko ako, Bugsa. yung ilong yung nagbabara, yung pa yung tinaas. Pinatawa lang kita, Manay Ping. Ikaw naman. Puro kay kalakuhan, Bugs. Giyata. Sino nakakanta? Giyata. Abo, gising ka pa ba? Kuminit tuloy. Ang ingay ko. Abo, gising ka pa ba? Abo. Tingnan mo si Abo, natulog na naman. Ito talagang mga kasama ko na to. Tinutulugan talaga ako ba? Okay lang. At least nandiyan naman sa panel. Sinasamahan ka naman dito. Nasa panel? Hindi na nagkipo. Birahin nyo na, oy, Manay Kube. Sino na ba kakanta? Oh, tinan mo, nalaglag na din si Manay Kube, oh. Ikot-ikot na din. Ikaw na, Bogs. Wala na, ikot-ikot na si Manay Kube. Mahina talaga ang net. Andalit, maghanap ako ng Tagalog. Baka masita tayo, tinahos mag-nag-ins tayo. Tagalog nga lang. Mayroon ako nakita nung nakaraan, hindi ko na nakita yung listahan ko. Ang ganda pa naman, sunod-sunod siya. Ano siya? Midley? Hindi ko aram kung ano ito. Yung nga naman sa listahan, yung naman sa sarong kwarto. Ito. Birahe. Parang
sa ulan. Mrs. Johnny! Ay, salamat sa mga pagkiskis mo dyan. Adik sa'yo, awit sa akin, nang sawa na sa aking mga kwentong marathon. Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko, ikaw. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Pangarap ko'y makita ka naglalaro sa buwan. Inalay mo sa aking ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Isang himala, isang himala, isang himala. Ayan. Okay, right. Thank you. English na to eh. English na yun. Hindi na pwedeng ituloy. Nalaglag na naman si host.
Okay. Sige, Manoy. Banati. Okay. Asa si kang atong. Mika lang siya. Nagsilaglagan na sila. Oh, last song na tayo. Sige. Unahan ko na. Kaya lang, wala pa akong napipiling kanta. Maglalay ba ako? Saka na lang, hindi pa ako nitest. Baka mag-copyright ako. Next time na, Maniping, pag na-monetize na ako. Saka mag-live. Tama na itong maakyat-akyat muna. Nag-reapply ako nung December eh. Oh. Hindi na-approve. Bakit kaya? Meron yata akong nakaligtaan na hindi ko nalinis. Oh, sige, mag-last song na tayo, Manoy. Oh, sige.
Ako, una. Wala na akong Bogs! Bogs! Oh, ano? Bogs! Oh, Bogs! hello. Bogs, naririnig mo ako? Oh. Mag-ano ka, Bogs? Mag-live ka, Bogs. Lipat kami sa'yo. Ayaw mo? Ikot-ikot ba ako ba? Hindi atay. Oh. Next time. Pag namunin ako. Pangilang, ano mo na yan? Atim. Ako maglinis, Bogs. Ayan, magaling maglinis. Baliktad eh. Si Maniping ako naglinis, tapos nung sa sarili ko, hindi ko nalinis ng maayos. Tingnan mo, paulit-ulit pala yung tawag ko sa'yo. Hindi ko talaga marinig. Yung net ko. Yung talaga. Paulit-ulit pala yung tawag ko sa'yo. Hindi talaga kita naririnig. Panay din ang sagot mo. Ano? Sige, last song kayo. Last song. Manay Pubi. Okay. Ayan. Maglalasong. Wala akong marinig. Sige na, inote naman ay. Okay. Nagsasalita kayo? Fix my heart.
Nahu. Lasong. Okay, Lasong, nagkandahulog-hulog na. Naluglag na si Manay Kubi. Mahina nga ang net ko. Parang nababagay sa atin ang title Nalalagas Nalaglag na lahat. Okay, Lasong. Salamat. Thank you, guys. Tayo dyan sa baba. Salamat Miss sa inyo Johnny, lahat, Miss guys, sa Angel support T, kay Pinkay. Manay Ayan. Kobe, Bro Abu, Team Rico, salamat, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat. Ayan. thank you. Ako'y bababa na. Manay Ping, Salamat, salamat. Bog. Okay. Nagkandalaglag na lahat ng kasama natin. Oo nga
Sobrang hina ng net. Salamat. Sisi Kang Atong, salamat Sisi Koy. Nadidinig mo pa ba ako? Andiyan ka pa sa taas. Mag-insomnia ako. Manay Kubi, Sis Johnny. Sino pa ba? Team Rico. Sino pa ba kanina nagpunta? Si Amadeo, June, si Vision, sino pa? Si Lucy, salamat si Rogen, si Kang Atong, thank you. Hindi ko na kayo guys maisa-isa guys. Salamat kay Wing, salamat. Salamat sa support. 8 million, salamat guys. Edna guys, si host, ayan, salamat guys. Ano yun?
Thank you, guys. Good night. Love you all, guys. Bye-bye. Salamat, guys.